Anong pinagkaibahan ng crispy pata at yung tinatawag nilang bagnet? Parang parehas naman sila, di ba? Samgyupsal. Hello Kalafangan! Welcome back to my channel! Ngayong araw na to ay may makakakolab na naman ako. Isang channel from Spain. Sila ang XL Family, Xanderlia Family Vlog. Sa mga hindi pa po nakakakilala, panoorin pa natin to. Wow! Wow! Napanood niyo na po. Ang sarap nilang tingnan mag-asawa, no? Tapos, ang table settings nila, wow, the best. Tapos, ang mga pagkain din nila, wow, nakakatakam. Kalafangan, samahan niyo pong kumain. Xanderlia Family Mukbang, salamat po. Salamat po kasi nagpabudol kayo sa akin. Thank you. Bali, ang napagkasundoan naming pagkain is, ito po, crispy pata. Ito po, crispy pata. Hindi ako nagluto nito. Shout out po sa nagluto nito. Ate Roxanne, shout out po. Thank you. Crispy pata po. Tapos, may sauce po ako. May dalawang sauce po ako. Tuyo, suka. Tapos, may konting sugar. Tapos, may sili, may garlic, may onion. Tapos, ang isa, mayonnaise at ketchup. Tapos, may kanin po ako. Kalafangan, tapo, kain na po tayo. Samahan niyo po ako. Let's lapang. Ng subo po. Ang lutong. Ate Roxanne, thank you. Bali si Ate Roxanne nagluto kasi may trabaho ako. Nasa trabaho kasi ako. Anong subo? Anong subo tayo, ha? Ang lutong niya. Xanderlia Family Vlog, sa inyo po ang pangalawang subo. Sarap. May birthday po pala dito sa amin. Ate Milda, happy birthday. Shout out Ate Milda. Ang sarap ng sauce.
Nag-aagaw ang alat, asim, at tamis, at anghang. Sarap, lami. Mga unta ninyo. Meron pa pala akong lemonade. Lami. Bagbisaya to, kakapoy pa magtagalog, Edit na to sa Tagalog pala tong kakulab ko. Isaw-saw pa natin sa ketchup at mayonnaise. Lami pag. Sarap, pero mas masarap dito sa tuyo at suka. Suka tuyo po. Na-deform ang na-deform po ang pata. At Roxanne, minasakin mo to, no? Lami. Anong pinagkaibahan ng crispy pata at yung tinatawag nilang bagnet? Parang parehas lang man sila, di ba? Comment down below po kung anong pinagkaibahan ng crispy pata, crispy kawali ba? Crispy kawali or crispy kawali at bagnet.
kung anong pinagkaibahan nila. Ang laki ng buto niya. Wow. Ah? Dako kayo bukog. Sausaw na to. Si Sir Xanderlia, ang Xanderlia family ay magkaibigan sila nila Jigs TVE at Noy PH. Tapos yung Alfie, ano yun? Alfie, basta, ilagay ko na lang. Basta, ilagay ko na lang ang nila, ang channel nila sa baba. Magtropa sila. Team Barcelona. Artist, Chads, Foodie, and more. Hindi ako pala kain ng crispy pata. Naawa man kasi ako sa kalahi kong kumain. Uy, kawawa naman itong mga baboy na ito, kinakain lang. Parang iniisip ko din, ako din kinakain. Parang kinakain ko din sarili ko. Shout out po sa mga healthy katawan dyan. Humayo kayo at magparami pa. Okay lang po yan. Para po, kung araw ng tagutom, yung mga masasexy at mga gandang katawan, tigok na sila. At tapos, kayong mga healthy at mga chubby, mga malalaman ang katawan, at least dahan-dahan tayong pumayat bago matigok. Samantala sila, tigok agad. Double purpose po ang pagiging chubby at double purpose po ang pagiging mataba. In case of emergency. In case of emergency, hindi ka agad mamamatay. Hindi ka agad matigok. Laki ng buto. Ako kayong bukog bay. Sa mga mukbangers po, sino po ang pinapagalitan din ng mga magulang nila? Panay ang kain. Hindi po natin.
Sangyupsal tayo, ha? Pinapagalitan din kayo? Gaya ko? Iwan ko ba? Ang mama ko laging, kapag nanonood siya ng mga mukbang ko, pagkatapos siyang manood, may bonus. May bonus na pangasaba. Samgyupsal. Xanderlia Family Vlog, thank you so much po. Salamat po. Salamat po sa opportunity na magpabudol po kayo sa akin. To all Filipino mukbangers, mga classmates, thank you po. Thank you po sa support, ha. Sa lahat po ng viewers, thank you po. Thank you mga Kalafangan, thank you po. Shout out po din sa anak ko, I love you na. Shout out din po sa papa ko, hi pa. Paayo na. Kalafangan, see you to my next mukbang video. Bye-bye! Dako kayo buyag ang bukog. Lame! Bye-bye!